Hello mga Yinyens, good morning. Mga Yinyens, no, isang mapagpalang araw ng Merkulis, no, May 7 mga Yinyens, no. Palapit ng eleksyon mga Yinyens, no. Eleksyon mga Yinyens is May 12, araw ng Lunes. Ngayon mga Yinyens, no, sinusuportahan ko yung kandidato ng mahal na Pangulong Digong, ang Duterte mga Yinyens, no. Attorney Jimmy Bondoc, number 10 sa balota. Senator Bato de la Rosa, number 22 sa balota. Senator Christopher Bongo, number 28 sa balota. Senator Attorney Raul Lambino, number 34 sa balota. Attorney Rodante Marcoleta, Congressman Rodante Marcoleta, number 38 sa balota. Attorney G.V. Hinlo, number 30 sa balota. Attorney Vic Rodriguez, number 56 sa balota. Pastor Apollo Kibuloy, number 53 sa balota. Philip Salvador, number 58 sa balota. Last mga Yinyens is Doc Richard Mata, Doc Martes Mata, number 42 sa balota. Mga Yinyens, no, yan yung mga senador ng mahal na Pangulong Digong. Suportahan natin mga Yinyens, no, para sa pagbabago ng bansang Pilipinas. Alam naman natin mga Yinyens, no, ang mahal na Pangulong Digong, ang daming nagawa sa bansang Pilipinas sa loob ng 6 years. Partida COVID pa mga Yinyens, no, COVID pandemic pa. Lalo na kung walang pandemic, ang dami na nagawa mga Yinyens, no, yung build program niya sa Manila, no, at hindi lang sa Manila, sa buong Pilipinas, no. Yung MRT7, Metro Manila Subway, Manila Bay, no, ang ganda ng Manila Bay dahil kamahal ng Pangulong Digong. At marami pa iba mga Yinyens, no, ang nagawa ng mahal ng Pangulong Digong. Ang dami pa. 10 years license, 10 years passport. Hindi na mabilang mga Yinyens ang nagawa ng mahal ng Pangulong Digong. Kaya suportahan natin mga Yinyens sa mga senador niya, ang PDP Laban Duterte. And mga Yinyens, no, May 12 mga Yinyens, napaka-important yung araw mga Yinyens, election mga Yinyens, no. Suportahan natin mga Yinyens. Okay mga Yinyens, salamat sa panonood. God bless you everyone. More power, keep safe. Sana sa buti kayong kalagayan. Bye bye mga Yinyens.